doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Closed doors, I'm a fool for your love. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal bagong lipunan. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti ng pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pag-unlad,
at ating itanghal bagong lipunan. Bagong lipunan. Yun. Dali lang. Dali, tignan natin muna kung may echo ako. Wala. Okay. Ayan, shoutout po sa lahat. Ayan, may echo yata ako. Ayan, shoutout. Ayan. Hello, hello, sound check. Natin. Tayo muna tayo ng tao. Yeah, shoutout tayo Apong Koko. Ayan, nag-shoutout. Dali lang nag-aayos lang ako saglit. Apong Koko, may shoutout Apong Koko. Salamat ha. Apo, patusok premier ko. Sige, papami Apo. Ya ako dakal ko premier. Pakitusok mo na lang muna eh, Apo. At lula rin premier ko. Sige, tusukan tayo. Tusukan ke. 89. 89. Tusok. Okay po, salamat. Salamat din Apong Koko. Salamat din po. Ayan. Tamsakan ka na yan muna eh. Dali lang. Ano ako masagling customer.
Apo Julie, nag-shoutout tayo. Saglit mo, may ano lang ako. Dali lang. Kung alisan Kenny. Ipatutod ko na nga po. Ayun, sobrang, anong oras na yun? 1:30 na yata. Dali lang. Monta. Hindi ako lang din pa eh. Oras na kayo 2:00 pa. Wah, kagising ko nga pak. Syok pa ba po? Balak sa po. Ilako na ako. Premier ko karakal daya sabi mo. Sige, sige. Okay, ma'am. No problem. Why? Mukuli ako. Hindi, okay ang tawag Julie. Okay naman internet. Kung ali ko mo maka-internet, data, may gisan data. Pero okay ita, maka-internet naman. Tapal tanan tang kinanta mo at ipatutod ko, nabing. Hindi lang. Ang premiere ko sagli, baba ko lang. Sige, sige, sige. No problem. Okay, Ma'am Julie. No problem. Sandali. Ibababa ko yung mga premiere. Saan yung premiere ko? Ang dami ko yung premiere ko eh. Isa. Awa. Kaya patutod ko na bing. Pagpatutod kasi yung tutod mo.
Salamat Kate sa iyong pag-thumbs up at pag ano. Thank you very much. Ayan, thank you so much sa iyong pagtusok sa aking LS. Bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong gala, sa bagong lipunan. Babago nga ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Hindi ko na masyadong memorize to. Mga chorus lang. Magang anong ganda, may bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong dala, sa bagong lipunan. Babago ang lahat, tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Tungo sa pag-unlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Alright. Mag-aralan ko yung kanta na yun, promise ko. Doble tibay ang Bear Brand Sterilized.
Dali lang. Loko. Sound check. Hello, sounds. Ayan.
na lang ako habang walang tao. Alright. Stay strong. Wala nang makilala ka, aking mahal. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Nelson Brian, salamat. Ikaw ang alala ko, kahit nasaan ka man. Larawan mo'y natatanaw, maging sa pagtulog ay panaginip ka. Pagkat nais ko sana'y kapiling ka sa tuwina. Ano bang nakita ng puso kong ito sa'yo? Kapag ika'y kasama, anong ligaya ko sinta? Bakit labis kitang mahal? Yakap mo, di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa ba, iniibig kita? Salamat na sa Brian. Sa pagdalaw, sa pagdamsak. Wala nang makilala ka, aking mahal. Di ako mapalagay sa kakaisip ko sa'yo. Lagi na lang ikaw ang alaala ko. Kahit nasaan ka man, larawan mo'y natatanaw. Maging sa pagtulog ay panaginip ka. Pagkat nais ko sana'y kapiling ka sa tuwina. Ano bang nakita ng puso kong ito sa'yo? Kapag ika'y kasama, anong ligaya ko sinta? Bakit labis kitang mahal? Yakap mo, di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpama, iniibig kita. Bakit labis kitang mahal? Yakap mo, di ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpama. Apronel, salamat Apronel. Bakit labis kitang mahal? Yakap mo, di ko malimutan. Alright, Apronel, salamat Apronel sa pagpunta ulit. Ayan, second LS ko ngayon to. Dali lang. Ayan. May premiere ako. Tamsak na lang. Ayan. Ang gagama Apronel ngayon eh. Ang ginagawa mo ngayon Apronel? Biglang may boring timbalen eh. Wala akong premiere.
Kami ka problema. Talaga? O sige, Mong Rodel. Sige. Okay mo yan. Ako nakutang na yung problema ngayon kasi baka family problem or ano. Pero maging okay mo rin na po. Awa po Mong Rodel. Ito yan. At saka balingin ni Apronel. Bakali ko mag-elas. Sige. Okay mo. Mag-premiere na ka mga Apronel. Wala daw pong walang kuryente sa Olongapo buong araw. Sabi ni Ben. Maglang cellphone. Wait lang. Mark Ace. May kasyara sa'yo Mark Ace. Dali, check ko muna tong isa baka pwede kong i-premiere to. Yung dali, i-set up ko lang tong premiere kong isa. I-premiere ko na tong isa. Saan yung pre-premiere natin? Mark 8, ang bilis ng ano mo ah. Saan, paano ginawa mo? Ang technique mo? Ito na lang. I-premiere ko na tong isa. Itong nakakatawang ano, duyan. Anong oras na ba? Alas 3. I-premiere ko lang alas 3. 3 p.m.
Alright, saglit lang po ah. Haramel, mega shoutout po Haramel. Musta na po Ma'am Haramel? Musta po? May premiere ako, patusok-tusok na lang. Ayan, may premiere ako in 18 minutes. Ayan. Thank you po sa tawag ito? 9 months member. Thank you po Ma'am Haramel. Okay naman po, okay naman po. Kayo, musta na? Okay naman po. Ayan. Pin ko muna tong akong ano ko, premiere ko. In Apronel, andiyan ka pa ba Apronel? Welcome host. Yan yung aking premiere mamayang 3 PM. Bali, ano na lang siya. 17 minutes. Yes, Civil BG. I think you are tamsak sa premiere mo. Salamat po Ma'am Haramel. Civil BG. Your banana was lagas-lagas. Merhabar kalas. Ayan. Haramel. Haramel 1. Yes, I have a premiere. Tamsak dan Apo. Salamat Apo Ronel. I-adjust ko na tong premiere ko para may upload ako kasi itong LS ko ano lang to eh. I-move ko din to. Ayan. 15 minutes na lang pala, 15 minutes. Ito pong Ronel, ito maganda rin to. Nakakatawa din to. Ugoy ng duyan, funny video, camp. Ayan to. Ilan na ba yung views ko dun sa 101 views. Tapos dun sa isa, ilang views ko dun? 130. Dun sa chicheria. Matik yan. Saka si Renel 1. Karaka mo pala kaya po Renel. Marami ka palang tanim ng mga alaman. Mga tawag nito? Gulay, prutas, kumpleto. Ang sarap mag-vlog doon na po Renel. Sa inyo. Parang nasa nasa Baguio ka.
Ayan, meron pa akong 14 minutes. Kanta muna tayo. Makulit na Diwata, may ka-shoutout sa'yo. Parang kilala ko tong makulit na Diwata. Wala na. Madam Aramel, matagal na ang 5 months na. Wala na ako dun sa kabila. Tsaka comment na ako dyan, Madam Aramel. No comment na ako po dyan. Apo. Matagal na, almost December, January, February, March, April. O magsi 6 months na. Wala na po dyan, wala na ako dyan. Ano na po ako ngayon, independent. Ayun, Apronel, tamsak dan. Salamat, Apronel. Mo na ipakatamsak, Apronel, okay mo. Kita mong premiere ko, okay nakakita ang premiere ko. Kasi din, minsan, yan listed ko la rin. Ten minutes na lang. 10 minutes. Ngayon kakantayin natin bago tayo Civil!
Try na nga natin to. Bakit pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At pag ika'y katabi, ako'y di mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinibugan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Makatulog sa kakaisip sa'yo. Ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Bakit kaya, Ma'am Aramel? Kung gusto mo po. Paano ko kaya masasabi sa'yo na ikaw ang tinitibok ng puso ko? Aking nadarama ay para lang sa'yo. Asahan mo ito, sinta, ay di maglalaho. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Thank you, Super Christian, Ma'am Aramel. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. Pagkat ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Di ako makatulog sa kakaisip sa'yo. At ikaw, sinta, ikaw ang dahilan. Alright, maraming salamat. Ayan, Civil BG, hindi man lang ako nagsisisi sa 1K. Ang nakita ko, tama na. I'm so happy to know you. Wow. Nice. Good. Thank you for appreciate. I appreciated what are you
you always there for me and also to other friend and our friend invited. Thank you so much. Mama Ramel, salamat ha. Ilang minutes na lang? 4 minutes na lang. Ay, mali. Nescafe Classic. One Tingnan natin to. Try the new Amlane 3X. Ituloy ang alaga with Ensure Gold. Stay strong. Ito sigurado favorite to ni Mama Ramel. Ay, 3 minutes na lang pala. Yes, Sipid. Minutes na lang pala yung ano ko. Bakit ba nang mawalay ka sa piling ko? Ikaw pa rin ang laging hanap-hanap ko. Sa damdamin ay palaging naroon ka. Ang kasama ko ay alaala. Alam ko na nagkamali ako sa'yo. Sinaktan ang pag-ibig na't damdamin mo. Sana ay sa piling ko ikaw ay mabalik ang muling mabuhay sa ating pag-ibig. Nais ko'y muling mahakdan at mayakap ka, pagkat pag-ibig mo ang hanap-hanap ko sa bawat sandali. Sinta, nais ko'y muli kang magbalik sa piling ko, laging ikaw pa rin ang hanap ng puso sa aking damdamin. Yes, 1 minute na lang. Lang, check muna yung premiere ko, baka mag-start na. 59 na eh.
follow sa mga ano. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pagpunlad, at ating Chok, may shoutout itanghal, sa'yo, Chok. bagong lipunan. Mark Ace, Mabini, shoutout. Stop days ha. Ang gabi nagmaliw ng ganap at lumipas na ang magdamag. Madaling araw ay nagdiriwang, may umagang namasdan. Ngumiti ng pag-asa sa umagang anong ganda. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pagpunlad, at ating itanghal, bagong lipunan. May bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pagpunlad, at ating itanghal, bagong lipunan. Bagong lipunan. Alright, bagong lipunan, shoutout po sa lahat. Nandiyan sa baba. Ma'am Haramel, salamat po sa pagpunta sa LS, sa ano ko, sa premiere ko. Thank you so much po. At kay sila Josa, ayan, thank you so much. Ayan, meron pa ako 5 views. Mamaya dadami. Swaktong halian na sa UFC Swakto. Basta. Alright. Mamaya dadami. Swaktong Check ko nga kung maganda yung... Ayan, pinakinggan ko kung okay yung music. Medyo basag konti. Amon, may kasyara sa'yo, Amon. Ayan.
Ang laki ng bahay ni Amon ngayon ha. 874. Ayun guys, si Civil BG Road to 1,000. Nag-graduate na siya kagabi. Nag-graduate na kagabi to nawala lang. Busy ka, di ka ba busy Ma'am Haramed? Buti hindi ka busy ngayon. Dali lang nga. Baba ko yung hagdan, baka sakaling para kayo. Taas natin konti. Yan, para nakita tayo. Nasa work po kayo. Sige po. Sige, kantahan na lang tayo guys. Amon, baba mo lang yung bahay mo Sabi niyo lang kung akit kayo mag-PM na lang kayo dito sa private message sa mga nandyan sa baba. Sige po, no problem. Tayo muna natin to. Gabi, bakit maalala ka? Di ko malimot ang isang ganda. Nagwala na ako naman. Kung magtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Apo, hindi nang dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo, dahil tanging ikaw lang ang bintig ng puso ko. Hayaan mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang aking pagmamahalan? Mawawala ay di ba sayang naman? Oras natin nilabang ay hanggang. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo
ko. Tayo na ulitin ang pag-ibig natin. Kung ikaw lang at ako. Apo, isang iwan natin. Wow, nice. Ikebalo yan, ha? Rodel. Kasi, ano lang. Hindi ko alam yan kasi iba yung sa akin eh. B8 yung sa akin. Ganito siya, oh. Dali, para alam ni Apo Ronel. Ay, ganyan siya, Apo Ronel, oh. Diba nakita mo na yan? Ganyan yung sa akin. Yung sa'yo kasi iba yung sa'yo, K1. Ano yan? May setting-setting pa yan. Ang nakakaalam yan, si ano? Si mga singer. Ay, try mo si The Vlogger Wannabe. Sige, papatulong kita, Apong Ronel. Ayan, nagbaba ng bahay si ano, si Amon. Pakilablab na lang. Ganda niya na, Apo Ronel. Maganda yan, Apo Ronel. Try mo para in case man pwede mo na siyang iset. Picture na Apo Ronel, send me ako. Malay mo, balok eh. Pero kung simple yan mo, B8, balok yung gawan yan. Kasi, pero kung laptop, di ba, di ka pa laptop. Pagdating sa laptop, hindi ako masyadong memorize yan. Ang nakakaalam talaga niyan, yung mga singer talaga na ano, may mga laptop at saka mga may K1 at saka ayun ko mono, ano ba yung tawag doon? Basta yun. Tuloy na natin tong kanta. Bintig ng puso ko, hayaan mo lang na maging ganon. Balo na request. Ay, ito pala. At isa'y mayroong pagdarangga. Makakapaganda ng Apo Ronel. At saka sumunod ko po skin. Lagi tayo po dyan. Iwala nga po. Ang kagandahan pa dyan pagdating sa laptop, maganda yung buga ng music. Pwede mo siyang ma-adjust, lalo na sa mga music. Pero kapag dating sa cellphone, mahirap kasi may basag pa yan. May basag pa. Kaya, iba pa rin yung may lapi. Kasi kung may lapi, talagang masatansyan mo yung equalizer, yung mga ganyan-ganyan. Kaya yun. Yun. Okay, tuloy na natin ang kanta. Tawag ang pagsabong ko, tayo na ulitin ang pag-ibig natin. Ngunit ikaw lang ang ako. Get the reward! Shout out! If you want to join us to my live stream, Keda, you come up if you are available today. Okay, Amon. Guys, si Keda guys, meron pala siyang birthday grand LS will be on April 30, 4 p.m. Ayan. Promote ko din yung kanyang birthday LS. Kasi ano yun, baka wala mo na akong LS nun. Baka susupport mo na ako kay Amon ng time na yun. Yan lang. Baba ko muna yung LS, yung StreamYard. I'm at work, kapatid. Okay, sige. No problem, Keda. I will drop your birthday LS para matamsakan. Dali lang. Keda Reborn. Si Keda, hindi na kailangan ng ano to, madami tamsak ko. Pero baba natin. Almost sa 1,007, 1,000. Imon, ano muna yung sa'yo ha? Huwag masyadong magpadikit kasi si graduate na kahapon, kagabi, nakaso nalagasan. Huwag ka masyadong magparaming dikit. Keda, reborn. Yes.
Yan. Oo. Alam mo ba si Civil BJ, ano na siya, 1K na plus kagabi, ngayon nabawasan. From 900 plus, ngayon nabawasan siya. Oh, sige. Ipin muna natin si Keta. Oh, pati si tatay mo, si Milyonaryong Jamos, sabi rin sa akin kanina, yun sa araw. Kaya yun, nilagasan daw kayo. Hindi ka masyadong magpadikit ng marami. Yung sakto lang. Kasi malalagasan ka, madami. We'll speak to you later, kapatid. Yes, yeah. I have a comment, I have a PM to you, Keda. Keda, I have a comment. Ano ba yung a comment? I have a PM to your messenger. Please read. Thank you so much, Keda. Thank you. Ayan, si Apple Julie. Apple Julie, invite na ka pala yung birthday LS na eh. Singer. Kasi may kapag-invite na akong singer. 1, 2, 3, 4. Apat na singer. Iberbrand, Big Boy. Ano pa kasi metong Big Boy, Barline. Yung pa metong Ita Vlogger Wannabe. And Yapin Julie, invite niya rin Yapin Julie. Yapin Julie, birthday LS naging April 30. Shoutout muna natin si Jimin Shi, Filter Park, may ka-shoutout sa'yo, Jimin Shi. At saka si ba nandyan? Si Amon, si Apong Julie nandyan na rin. Julie, ayan. Hello, Keda, sabi ni Jimin Shi, Filter Park, ayan. Jimin Shi, ayan. Wala kasi ako pasasalamat dito eh. Dali, check ko na ito na lang kaya itong dali lang. Try ko nga itong upload. Tapos delete na lang natin. Yes, Kala Isla. May ka-shoutout sa'yo, Kala Isla. Kala, may ka-shoutout sa'yo, Kala. Thank you, Kala, sa iyong pag-thumbs up. Okay, dahil nagpalipad pangalan to, si Keda. Keda, this is for you, Keda. Alright, thank you so much. Amelia! Yun. Thank you so much, Keda. Delete na natin dyan. Dahil,
Amon, video na lang ako. Pahinga ko muna bahay ko. Oh, sige, sige. Amon, pahinga muna yung bahay mo. Huwag ka masyadong magpadikit na magpadikit. Kasi, tignan mo si Sibyl na lagas. From 1,000 siya, ngayon 925 na lang siya. Sobrang lagas niya talaga. Ay, nandito si Apong Julie. Apong Julie, ayan. Loading ka. Yan. Yan. Hello, wala kang sound. Mute Ali, loading ka. Mag-loading ka, Apong Julie. Loading. Sige, magsalita ka, Pen. Yan, yan. Ate ko sounds. Mag-headset ka, Apong Julie. Kung ate kang headset. Naramdaman mo ko? Hello. Hello, hello, hello. Apong Julie, hello, hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. Apong Julie. Nawala. Kala Isla, Tita Julie, MLSO. Sabi naman, Kala Isla. Baka nagloko lang yung channel niya ni Apong Julie. Alam ko may ano pa to si Kala eh. Yes, 4 million. Shoutout sa 4 million dyan. Thank you so much sa 4 million. Ayan, sa 5 million. Ayan, thank you so much sa 5 million. 5 million in the house. And, meron tayong isang oras tsaka 30. Nalagas, Apong Julie. Nilagas siya. 925 na lang, Apong Julie. Lagas na. 925 na yan mo, Apong Julie. Apong Julie, sabi ng Apong Renel Santos, I love you. Ayan. Okay, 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 okay. Mute pa ba ako? Yan, okay na. Okay na, Apong Julie. No, no. Nag 900 na siya, no? Sebil BG. Oo, 900. Kaso nilagasan siya, di ba? 1K sa kagabi. Nilagasan. Ilan ang nalagas? 75. Don't worry, it will come back. I love you. Hello pala, loves Kala. Ayan. May love shout out Kala Isla. And I love you. Sebil BG. Don't worry, it will come back. Ibibigay ko yung 100 sa kanya. May 100 pa ako dito. Ayun. Okay lang. I'm very happy to meet you. Ayan, Amon, MLSO po, Madam Julie, sabi ni Amon. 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 Ano ba yan? Amon. Bakit ganyan ang pangalan mo, Amon? Wapin eh. Amon. Sino Love shout. nagpagas ka po? Ay, sige, sige. Si ano? Si Sibyl BG at saka si Amon. Kasi ano sila? 1,000 na sila. Nilagasan lang, Apong Julie. Dali lang. Amon, bakit ganyan ang pangalan mo na? Ayoko na nga basahin lahat siyang pangalan mo, Amon.
Amon na lang. Amon. Grabe. Parang nagmumura lang ah. Love, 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 Sebel BG. I'm here in the office of my husband. Okay. Kala Isla, ito bahay ni ano. Ni Sibil. Road to 1K. Ayan. Road to 1K Ayan, na si ayan, Sebel. ayan. Don't Tapos worry, si Sebel. Amon. Oo. Amon. I will bring back it. Apon Julie, pag sure na ka, ketang sinabi mo, sinabi, PM na ka muna eh. Apon Julie nang sabi na ito, no? Apon Julie, pag sure na ka, ketang sinabi, PM na ka muna eh. Ah, wow, Dagdag wow. mo. Wow, I love you. PM da na ka mo. Yung nga, mo, Apon Julie, sinong kasama mo? Yung asawa ko, Kasama mo na ba siya? Akala ko hindi pa kasama Apon Julie, darating pa lang siya, March. Ayun nga pala, dumating na pala, April na pala ngayon. kayo, wala ito. Oo. Apon Julie, sa ano daw huwag mo kakalimutan, sa April 30, birthday ni Keda. Ne? O sige, may 20 Eh? ako dito. O sige, Jeda, sino? Si Keda, Keda? Keda Report. Birthday ng April 30. April 30, okay. I-note ko na yan. Ganda. So, Wow. Keda pa, syempre, pupuntahan natin yan. Aliko rin mag-LS kanita kasi supportan tayo rin. Tinanda kang bonus. Wow, sige, I love you. Kamusta anak? I love you. My God. Apronel, Prenel, kumusta na ka? Nya Apronel yan. Julie Press, nakakahalaga ng 1K para sabihin mo ang isang Sebel BG. Ay, okay mo. Grabe. Sabi na. Okay, Raymond, sige. Raymond. BG. I love you very much, Sebel BG. Todo, walang friend. Koyong Blood, may ka-shoutout ko. Apong Blood, nakatulog na ako. Long time. Papa Blads, kamusta? Sis ko, kaluwa mo yung mag-packet. 1 week na ang may absent ah. May bakasyon ka. Mag-loading ko. Okay, Apong Julie. Okay alam mag-loading, okay Away ning kaya, away ning ngobra ng asawa ko. Kaya ning opisina na. Kayo. Kaya ning opisina na. Ano yan, airport? Para ko yung Airport? itang kulot yung airport. Kayla, machine, King Clark yan. machine lang ang din kayo ni Apong machine. Julie. Na? King Clark yan. King Gulot Clark. Factory yung makina. Factory yan. Ano yun naman na? Mapali ni. Sobrang mapali. Oo, mapali na. Oo. Naman mag-break ang Patita ko mo, sabi na nga pong Blood. Kala si Bilaro 1,000 at saka si Imon. Sibil Imon, baba mo ba? Sibil BG. 6 Okay million na ako niya pong... Okay mo ko nigaya pong Renel. Masaya yun eh. Maninggi kayo. Nanginginggi kayo. Oo. Ayan, 3 million. Sarang sa 3 million. Iba't kami Beatrice. Biarritz. Amin na pong Julie. Biarritz ba yan? Ayan o. Nakunta. Europe. Kaya kayo. France. Mataya France. France. Parang yung Biarritz. Pero kung sabi na nga pong Blood, malayo sa kanya kaya kayo. Malayo daw. Malayo daw sa inyo yun. Malayo sa...
Malawot siya. Bandayan, Britanita. Mm. May dagat. Dagat sita? Mm-mm. Pakangking July ka rin kami. Magbakasyon 2 months. Nung ako makauli. Baka ka rin kami. Mm. Pag unwind ko pagilele dagat. Greg, guys! Apo Banji. Amsak! Banji Alagang Vergara. tikim. Tamsak ka po. Thank you, Tamsak. Soy, Banjilin, sabi ng I love you. Kami, lasing Live pa. kami. Bakit? Mininom kayo? Minom Minom kami. kayo? Minom kami. Pitanganak kong panganit ini. 20 años. Mm. Siya. Pag banding, siyempre, malwa kami ngay mikit. 3 months kami ngay mikit. Pamilya. Ako, patulak kitang premier mo. Oo. Yung premier ko daw, natula si Apong Ronel. May premier kasi ako kanina, yung duyan. Yung duyan yung may kasalanan doon. Ayun. Kaya, Ano yan? hindi mo siguro napanood yung mga careless whisper namin na Apong Julie. Hindi ko napanood. Ay, panoorin mo yun. Madami kang tawa doon. Ang nakikita ko kasi sa YT, yung mga live, ang na ano ko, yung mga premiere, di ko pa nakita. Ko yung May premier Bloods. na yan. Bloods. Ay, ala kong game sa Apong Renel. Alike, hindi ko siya kinuhanan kasi ayoko ng mga ganun kasi Apong Renel. Ayoko. Si ano na lang, si Josa na lang. Yung mga dila-dilaan, Apong Julie. Yung sinabi ko nga sa'yo, bawa, ikaw ang nabunot mo ako. Tapos, pupurot ko sa parte ng katawan ba, nabunot mo ilong. Yung ilong lalagyan mo ng asin, tsaka mo ditilaan. Tapos, iinom ka. Ganun siya. Yeah. Kung ano, Ay, di pwedeng KJ doon na Apong Julie. Kapag KJ ka, wala. kung kilikili, Kami lahat. Kami lahat, walang kilikili. Ano lang, mga part ng ilong, dito pisngi, leeg, tapos Hindi, sa meron sa cleavage, sa tuhod, sa binti. Ay, Diyos ko, panoorin mo yung Apong Julie. Ay, matatawa ka dyan. Kahit quit, tigilaan ko. At kanina sabi mo, yakan mo sa ilong. Ngayon, panoorin niyo yung video ni Josa. Nandun lahat kay Josa, hindi ko kinuhanan yun. Kinuhanan ko lang yung mga tiple. Nasoyo ko ng may sipon. Yun lang. Yaman, sabi na. Grabe yung palaro na yan. Walang KJ lahat, Apong Julie, lahat ginawa. Kahit sa ilong, sa pisngi, ginawa lahat. Dinilahan ako, nalegya ako. Oo. Aswelo mo pala po dito. yan. Tapos sabi na nga, kinilig ko. Ano nga po, Renel? Alden mo na yung mga Apong Julie. Alos, makainom lang kasi kapag nakainom ko Apong Julie, hindi ka na mahiya. Kahit anong gagawin mo talaga. Siyempre, kaya mo gawin. At saka, kapag hindi mo ginawa yun, KJ ka, hindi ka pwede sa mga ganun bagay. Atuan lang naman yun. Ayaw, katuan lang, bro. Apong Renel, pag-isalim mo na ako pa mong cornek, boy bawang. Aswelo mo kasi Apong Edward, adilat may Apong Renel. May bigla ako. Buti nga bunot ko, Renel Santos. Bunot kay Apong Renel. Tapos, bangunot na akong part ng body. Sakto, leeg yan. At, makaready na ipa mo yung Apong Renel, tsaka na ipinanasan yung kaya na kanya. Tissue. Tapos tinigay asin. Kinilig ko, Apong Renel. Nyaman, Apong blood. Panoorin niya itang Alben yung video ng... ang Bloods, ala, may unahan ka kang kahit kang Apong Edward. Lano.
Adila na ne. Game niya Yapo Renel. Sobra kagaling ng Yapo Renel pala. Diyos ko, kagaling naman pilat. Wow, basta Alvin yun mo. Ali masyadong excited dito eh. Sana i-premiere na ni Diyosa yun. Sana i-premiere na ni Diyosa. O pati kami ito kay Banji. Atin la rin. Atin lang kay, atin lang lakad. Ayun, nagbaba ng kanyang bahay si Nelson Brian. Paki-tikit thumbs up na lang po guys. Nakbaka ako nito kiyan. Ay, ako. Ayun. Kaya sana maulit-ulit yun soon. Si Apon Jem, kailan uuwi sa 21? Hindi pa nakausap. Big outing kami kasi Apon Julie. Big outing lang ano. May outing kayo. Vergara. Si parin Jem, busy rin ka rin pamilya na kasi. Siyempre. Pero Bri Kevin, maski Bri ka sana kaya Yapon Jem, maski pilan mo. Kaya ito kaya po Renel. Ano kaso? Kayo, neng Apon pinkay. Apon po Julian, yung kaso, balo mo na. Balo mo na, di ba? Mali ko na sabihin po ta. Oh. Si Phil PG, Gala Isla, Ayuda, 20. Okay? Kala 942 na siya. Dati siyang 925. Amon, nandiyan ka pa ba, Amon? Salamat, Gala Isla. Padadagdagan ko pa yan. 942 ka na. Sebil BG are already 942. Pakisabi mo kang Sebil BG ay magdikit. Kanita yung malagas. Okay. Sebil BG, don't subscribe to other channel, okay? You stable. Okay? Don't subscribe to other channel, okay? Don't use your channel to subscribe. Pero kapag may Tagalog bababa lang eh. Sibil. Madali. Comment kayo. Sibil. Huwag ka magdikit sa Sebil BG mo. Kamo. Sa ninja mo na lang kamo ang pagdikit mo kung gusto mong bumalik. May nabuya po, Julie. Sige. Apong Vlad, pasensya na ka na eh. Kung may gising nabing ganingaldo. Wala, sabihin mo gumamit yung alagad. Pasensya na ka Apong Vlad na eh. Kaya ako may punta. Wala, may patutut ko kasi ala kami rin tutut king kahit eh. Sobrang saya kanyang miminom kami. Wapin. Ala, may nabo na yapong kay Julie. May nanay internet yata. Ayun na yapong Julie. Si Amon. Amon, nandiyan ka pa ba, Amon? Baka nawala na si Amon. Si Amon, ala Isla. Apong Banji, pakibabamit ang kay mo. Ate Renel, gusto mong pumunta dito, inom tayo. Sabi naman ni Apong Banji. Ayun, tunay pala Apong kay Apong Julie. Hindi ka sabihan, Apong Julie? Hello ako. Kasi mainit yung dito na lang harap. Mainit yung wala siya. Ayan, ayan nakala. Okay lang yun. Pag wala siya, huwag mo munang ayudahan kasi wala siya. Kung nandyan siya, sana papadikit ko sa Ayan, premiere na nga pong Vergara para baka umiikot pa sila. Gagawa ako premiere babaya. Ay, gabi. Wala ako magla-live. Bukas na ako magla-live. Nagawa muna ako ng premiere. Tapos ko maglinis. Ano ba yan? Bakit? Ayun, nandiyan pala si Amon. Nandiyan pala siya. Akala Isla, nandiyan si Amon. Nandiyan pala siya. Naka-BG. Ay, nawala na naman si Apon Julie. Ayan. New upload. Sige, view ke. Ken Nicole, mega shoutout sa'yo, Ken Nicole. Ayan, nakakapunta rin ako sa mga LS mo.
Kala Isla, ayan yung bahay ni ano, ni... Dali, baba ko muna yung bahay ni ano, ni Kala Isla. Tsaka ni ano, ni Apong ano. Kaya Nicole, salamat ha. Si Apong Banji, may bagong upload. Oh, tamsak kaya pala. Ayaw ko may tamsak. Coconut tree. Ayan. Done. Sige, Apong Julie. Vergara. Ayan. Yung bahay ni Amon. Ayan yung bahay ni Amon. Kala Isla. Yan, binaba ni, ayan siya. Yan, sige. Tamsakan natin yung premiere nyo. Tamsak. Apo ni Kala, yan. Wah, pwede na Kapong Jul na ano bang ini? Pwede. Sige, dagdagan na. Gawa na Kapong Julie. Birthday LS mo, di ba? Pero tikitan nyo si Kala Isla, yan, nagtitig siya. Sobrang dami ng kanyang binigay. Apong Banji, nandiyan ka pa ba? Diba ako din yung premiere nyo, ha? Ayan, matik naman yung binababa niya, no? Mananaabo ko. Ayan. Wapin. Makadata ka mga Punjule? Mga 4G. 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 Ay, matali na. Apronel, nandiyan ka pa ba, Apronel? Wala na yata si Apronel. Apronel, nandiyan ka pa ba? Kasi sinabi niya kanina, masaya daw, ano, kaya sabi niya Apronel kanina. Pwede na kang gawa, Apron Julie. Gawa na kang tabel mo.
Edward, Gawa na ang I'm... thumbnail ko na eh. Oh, ang sabi na? Edward, in no rush. It will be fine. It's okay. Let's see if we act. Okay mo ka na po, Julie, sabi no. No rush ka no. 1K na siguro ni. Okay. Julie Flores France give you a lot of banana, I think. Maybe in other day. Give 100 the banana. Tama ba ako, Julie? 100 banana? Bigyan mo siya ng 100 banana? Okay. Si Bill BG, Julie Flores France give you 100 banana, okay? Don't worry, I will give you. Don't worry to reach your 1K banana. Or more. Ayan, new upload. Hindi ako nagmamadali. Ito ay maging mabuti. Okay, tignan natin kung kaya nating pumilos, sabi niya. No, Sige no, siya. Hindi daw siya nagmamadali. Okay, okay. Kung kaya naman daw niya. O sige, okay, no problem. Kasi sinabi ko Tuloy naman na sa ako. kanya kahapon na sabi ko, it's better to make it slowly. But it's sure. Diba? Guys, pakitamsak na lang yung mga binababa nilang mga premiere ha. Okay, wag niyo pong kakalimutan. Don't you up, Julie, wala kang premiere ha. Wala kang premiere ngayon. Wala, hindi pa ako nakakagawa. Busy ako eh. Kagaya nito, kaming nalabas. Nakasakto. Busy. Sino si Al Apong Julie? Sinong Al? Si yung sa... Yung ko lang nakita yun ha. Si Kuya Al Sanchez? Si Kuya Al ba yun? Yung... Nag-iba yung ano niya eh. Yung... Studio? Oo, si Kuya Al Sanchez. Gitarista. Sabi na. Julie... hindi ko kailangan. Hindi ako naman madali. Pag mo kulang ng civil, sabihin mo ako na magpag-graduate ka. Sige. Okay. Amon, yan, mga kailangan niya rin road to, kaya na yata yung Amon, road to 900. Nandiyan pa si Kala Isla? Baka dinidikitan siguro si Amon. Oh, yes, Seville. If you are already 1K, you need or monetize. You are not yet monetized is not problem. So let your subscribers going itself, and then it's only 1 month. Maybe you are more than 1K. You can proceed more than 1K in 1 month. So after you are not busy already, maybe your watch hour will. Your banana, you can do that for your banana. I will help you more on your WhatsApp. I will play you so that I can. Ayan, sabi niya, patuloy na magsaya, walang problema, sabi ni Sibyl. Totoo naman. Patuloy daw magsaya na walang problema. Na wala daw magkakaproblema, sabi niya. Kala Isla, nagdikit na ako sa Amon. Ayan. Sige, pag road 1K na po, pag-graduate ko lang. Sige. Amon, salamat daw. Ayan. There's a lot of friends here would like to help you, Seville PG. Thank you Kala Isla, Apong Banji. Amon, dikita mo din si Kala Isla. Kung binigyan ka ng 10 banana, siyempre bigyan mo din siya, parang Kala balik mo Isla, rin sa kanya. Kala Isla, hindi pa yata kita nadikitan. Meron akong Si Kala Isla, laging ano yan, Apong Julie. Laging nandito yan si Kala Isla. Si Amon, meron na ako dyan kay Amon. Si Amon, PG ko pa, Mandilo ko mo. Mama ko kasi. Sige. No problem. Hey! Dokar kay buta, manje. Kota, lingon ng datang bale. Tang lipatan na. Tamalakanyang. Malacanang. Mag-expire na ito loob ng 1 buwan. Ano mag-expired? Kapogi, dan na ako kay Amon from 888-906. Salamat, ayun, no? Amon, binigyan ka daw ng banana ni Kala Isla. Di kita mo na lang siya. Okay?
Uy, malapit na rin Sige, pala. sir. Dikit lang. Eh mo, konti na lang. 900. Konti na lang din magmadali para hindi malagas. Konti na lang Mm. yan, Amo. Isang linggong sacrifice na lang yan pagpunta sa mga LS. Yes, Ma'am Pelsky Vlog. Maraming salamat Mas po, Ma'am Pelsky Vlog. Ayan, thank you, Ma'am Pelsky Thank you Vlog, so sa iyong much, kulitan. Ayan, thank you. Asa na yung Pels. Dali lang. Ito po, Julie, hindi mo napanood to, di ba? Sige, papaanorin mo sa'yo. Ito na lang. Panoorin mo. Ito para sa'yo, Ma'am Pelsky Vlog. Upload ko lang saglit. Tapos didelete na lang natin. Makakinaya. Thank you. O, Ma'am Pelsky Vlog, ito para sa'yo, ha. Thank you very much sa iyong pakulay dyan. Ito na. Macho dancer. Monya! Mon, huwag ka muna magpadikit ha, at huwag ka magdikit. Mon, para hindi ka malagasan, huwag ka magdikit. Huwag mong gamitin pagdikit yung yung main mo. Nakarne. Ito na guys. Ito po para sa inyo. Ayan, i-play ko lang to hapon, Julie, yung Minulay Ayun. iyo. Meron ako kaya tuloy, Ken. Ayan, salamat Ma'am Pelsky Vlog. Ayan, thank you very much sa iyong pakulay. Baba natin yung bahay ni Ma'am Pelsky Vlog. Grabe. Kaya sabi ko hapon, Julie, panoorin mo yung mga upload. Sigurado matatawa ka doon. May mga galing ng gumiling ni Apong Renel, ni Josa, at sa ibang mga kasama natin. Kaya pala gigiling niya naman pala yung Edward na. Ali, medyo makainin ko yung pagya. Paul yata ito. Dapat ko agad ang Paul. Karing ka gumiling. Bahay dyan ko yan. Makahidin. Katula ko. Sabi na. Jump Lapus. Mega shoutout po. Dam Lopez. Tamsak. Yung night boot ko, hindi ko pa naayos. Nakalisang. Yan mo lang siya kung Julie. May jacket ka na, ha? May jacket ka na. Doble-doble ko kasi mahalat. Katula ko kanya. Katula ko ng Banji. Sa'yo ba yan? Huwag mo munang sakitan. Sige. Remove moderator ko siya. Okay. Sige. Thank you, Kalay. Salamat sa thumbs up. Pa-thumbs up mo nga. Kakit may latest live ko bukas. Ito na pa-thumbs up. Kit niya. Itang live mo, hapon Julie? Live ko Ati ka bukas. live? Ati ko baka schedule. Kubal nung makaltoya. Wala, alang makalto. Makalto na eh. Kaya Wala kang makalto. alin. Mas na kayo. Invite ko na lang kayo bukas. Nabasa mo ba comment ko? Devil Beach. Sino? Ang nabasa. Ang comment na yatang kaya mo sa premiere mo. Okay. Hindi pa. Si Bill, hindi pa. Not yet. Hindi pa. Gusto niya Tagalog eh. Hindi pa. Hindi pa. Apo ni Si ano yan? Si Kala Isla. Kala Isla, apo ka ba ni Tarzan?
Kota pa dya, po ni Barok ni. Apo ni Barok. Ngayon, Alwayan, alwayan. Alwaya po, Julie. Ikay din, ikalaysta. Pero ikay, i-barok. Mag-comment ya. Mag-comment siya ka rin video ko. Nakakit ke. Iya po, Kaya po Barok. mag-comment siya ka rin ang ali masyadong marakal mag-comment. Para niya mag-comment. Ba't ang balo ng dakal mag-comment, iya mag-comment ka rin. Mag-comment siya ka rin ang titak. Mating buri ng apong kay. Mayroon kaming napakalamig na mataas na niebe. Ay, at ilang kay, at pag-snow, karela. Thank you Ma'am Pelski Vlog, salamat po ulit. Malapit ka na din bang ma-monetize? Dati ano lang to, medyo maliit ng bahay niya ngayon, lumaki na rin yung bahay niya, Ma'am Pelski Vlog. Thank you si Keta, elite na naman natin yung pin natin. Si Bukat ang Pelski. gubat. Malapit na iking kaya ni King Korokan. You know? Gubat na eh. Kay, Kala. Kala, nandiyan ba si Jane? Nandiyan si Tarzan. Maingay din to si Kala, sobrang Si Baby. ingay. Agabi, yung bisita ko si EDP. Sino Nantahan ka nga po, ng, Julie? how do I living for? Tapos nakatulog ka. It's not for you. Ay, Diyos ko, papatutod na laman dito eh. Tapos pinadikit ko, tapos naka-hide yung ano niya, naka-hide yung subscribers niya. Sabi ko siguro ang dami mong subscribers. Bawat content niya, nagte-trending. Oh? Meron na po Julie dito sa nakilala ko din sila. Pangalan to? Si Boss Lars Channel. Meron siyang 66,000 subscriber. Tapos, yung mga kasama niya, kasi siya yung gumagawa. Taga-conception siya eh. Ang content nila po Julie, mga cobra, nanghuli sila ng cobra. Kapangpangan sila. Ngayon, nakilala ko sila. RMR TV live. Taong gubat. Ayun, tapos, di ko messenger hanggang sabi ko na magpag-collab ko. Hindi mag-video karela about kitang cobra. Wow. Kasakaling sunod ko karetang kay. Ito subscriber da. Taga-conception da. Kung yung makatakot na laban kaya na kasing content da. Cobra. O taga lang biglang. Maragula bali hapong Julie, 200,000 wala. Oh. Ang anak ko tasipin na pala, manyeselang ubingan. Ilang farm ubingan. Oh. Uwa. Kapidyo ako. Oh, tapos. Ay, Iya ka. Joke ako, kemwa pinsinan. Ngayon nung isa ka nga content mania na. Kaila, breedings lang ubingan. Oh? Ang dala rin ubingan. Breed. Talanandalan talaga. Sabi ko, loko. RMR LS. Okay. RMR, kung saan niya kay RMR. Busy ya kasi kaya na eh. Yung anak na eh. Yung anak na yung tao. Siyempre po, pamilya. Kasi. Pero maka-live yung yun eh. Kasi siyempre, gagamitan na rin yung kaya na. Ginagamit niya din yung LS, yung tawag dito, channel niya. Oo. Yung content niya muna ngayon about sa baby niya. Okay naman. Ang ginit. Tinanggal ko yung patong ng damit ko yung Sa-claim mo lang po dito eh. Ang tagal naman nito, nasa loob.
Hello, Mega Lab. Shout out. Seville BG RMR TV. Naging ama siya. Hindi madali ang magpapapalaki ng anak. Yes. Yes. Hobby Hope. Hobby Hope Tamsak. Ayan, maraming salamat sa pagtamsak. What am I living for is not for you. Alayo pa kaya ipapaber, Rapon Jule. Ayan, salamat sa ano kay Kala Isla. Alayo Joel pa ipapaber. Balik. Neno? Ipapaber mo, alayo pa, Rapon Jule. Alayo po. Ning kaluwat. Ali, deta kasing kain pag ano kasi, pag nagre-report lang siya sa opisina, lahat ng expenses na nagastos niya dun sa I-reimburse niya, no? reimburse, babayaran sa kanya yung mga gastos. Kasi minsan yung card niyang gamit. Pero meron siyang ATM para yung opisina nagbigay. May pondo yun. Yun ang ginagastos niya. Tapos bibigay niya lang yung mga receipt para gastos. Kasi from the hotel hanggang sa pagkain, hanggang sa transportation, lahat yung company ang may bayad. Flight, airplane, lahat. Tapos, ibabawas yun sa company kasi yung company dito Alvin's Vlog. Bigyan shoutout sa'yo, Alvin's Vlog. Salamat sa iyong patamsak. Kumusta ka na, Alvin's Vlog? Thank you, Alvin's. Shout. Isa din ano to. Thank you sa tamsak. Traffic motion. Wala kang LS mamaya, Jule. Wala kang LS mamayang gabi. Wala kang LS. Wala, baka hindi ko alam. Pag may time ako, mag-LS ako. Pag wala, bukas na. Sige. Mag-upload ako ng mga premiere. Madami akong premiere na nakatambak eh. Yung mga unboxing ko. I-premiere mo na. I-premiere mo na po, Julie. Jimmy, may ka-shoutout sa'yo ulit ha. Jimmy ni Filter Park kaya. Alagad ni Imon. Alvin's Vlog, MLSO, sabi ni alagad ni Imon. Ayan. Huwag kayo masyadong magdikit ha, para maka 1,000 kayo. Kala Isla, Dan, Tamsak. Alagad ni Mon, yung mga alagad mo lang ibalik mo yung main mo na pinapaano, wag ididikit kahit kanino. Oo, yung mga alagad na kung gusto mo bumalik kasi hindi naman pwedeng hindi tayo magbalik, no? Kasi dinidikitan ka. Kung ano yung idinikit sa iyo, yung main, patahimikin niyo muna yung main niyo. Pagpahingain niyo muna. Ganun ang nangyayari sa akin kahit na pag nagdidikit ako minsan na accidentally akong nakakadikit sa nababawasan ako. Yung totoo yun. babawasan din ako. Nalagasan ako nung isang araw 30. Gawin ko yun. Kasi nakalimutan ko, nagdidikit ako. So, kapag nagdidikit ako, yung mga alagad ko na lang yung pinandidikit ko. Bahala na sila. Hindi, pwede mo naman dikitan na po, Julie, basta magpalipas ka lang ng 2 araw o kaya 1 araw. Ako, ganun ginagawa ko. Ako, hindi ako nagbabalik. Halimbawa, dinikitan ako ngayon. Pinapapahingahin ko muna mga ilang araw. Sabi ko, hindi ko muna pa babalikan sa main ko, pero mamaya babalik pa sa mga O, 1 araw daw pa. Totoo yun. Alright. Sige pa po, Julie. Try ko po baka mag-LS. Try ko pa. Hindi pa masyadong try ko. Kahit mga 2 oras lang. Pwede na ako sa 2 oras. Siguro mga bandang 9 or 8 makanyan. O kaya 7 makanyan.
Sige, basta nung Monday, nagamit ko pang dikitan ngayon. Oo nga, ingat. Ingat ka, Amon. Ingat ka, Amon. Huwag mo muna pandikit kagad yung ano mo, yung main mo. Palampasin mo muna, pahingain mo muna. Yes! Dean's Vlog! May ka-shoutout sa'yo, Dean's Vlog. Hello mga kapogi. Shoutout po sa lahat, sabi ni Dean's Vlog. Asawa niya ah, pangalan nito, si Pogi. Si Quartro. Yung asawa niya pong Julie, ano siya, matulungin. Ewan ko, kilala mo na siya. Hindi pa. Hindi pa kilala? Si Cruz. Cruz Quarto, nasa 25,000 yung subscriber niya. Ano siya? Ni Val. Val, mas pangalan nitong si Val, yung matulungin. Tumutulong sila pong Julie. Sa mga, si Val pong Julie, meron siyang 1 million mahigit yata. 1 million mahigit. Kaya yun. Asawa ni Dins. Salamat din salamat sa iyong pagpunta. Nakalimutan ko nung Monday, nagamit ko yung pagtikit lagas 120. Kasi ikaw po Julie, hindi ka pa nakapag Jasmine, no? Kulang pa. Kulang pa, hayaan mo na. Eh di sana kung matagal na akong 10,000. Hayaan mo. Tama na eh. Kung ginamit ko lang yung ano. Oh, hindi. Okay lang yun. Meron Kahit pa. yung 500 na hindi ko na pinadikit na Wag pinamigay ko. masyadong wag mo na masyadong pagdikit pag ang tawag doon, yung 'di ba nilalagyan mo ng laman, isang nilalagyan mo ng laman. Yung, Yung laman, halimbawa yung channel mo nilalagyan mo ng laman. Hapong hindi. Bu, may ka-shoutout sa'yo, Hapong Bu, salamat. Yung Sige, yung kalain sa salamat subscribers. Hindi ko Mm. hindi. Merong 500 akong naka-stock, hindi ko naman ginagamit na. Pinamimigay ko na. Gusto ko, kusa yung magdidikit sa 10,000 na papunta ako ng 10,000. Ayan. Gusto Hapon Julie, sabi ni ni Kois Bu. Kuis Bu, mega love shoutout, Kuis Bu. Anong oras na ba? 2, 3 hours lang siguro to Hapon Julie. 3 hours lang ako. May 30 minutes ka pa. 30 minutes pa ako. Minutes ka pa kumanta. Oo. Dali lang. Kagigising lang, gagaya. Nag-aaral. Alam mo, Hapon Julie, alam mo bang kantayin yung yung ni BBM, dapat pag-aralan mo din yun Hapon Julie. Pag pinag-aaralan ko din yun eh. Garalan mo. Yung bagong, hindi, alam mo din yun Hapon Julie, bagong lipunan. Ganda rin yun. Oo. Pag kinanta mo yun, sigurado, magta-trending yun. O nga pala, hindi ko nakakalimutan kong kantahin. Yun ang i-ano ko mamaya, i-download ko mamaya. Alam mo yun Hapon Julie, ito, patunog ko sa'yo. Kinaktak pati yun eh. I-upload ko na lang yung Ano naman, upload sakit ako lang ng ako. mga niya. Di ko maabutan live mo kapogi, sabi niya gano'n. Ay, naglolobat na ako. Charge ko. Ay, hindi pala pwedeng mag-charge kasi naka-off yung car. Ang tiyagal. Ang tiyagal-tiyagal.
Ayan. Itang kaya pong Julie, balame. Bagong lipunan, ita. Wow. Balame. Balame. Kaya itang pepatugtog ko lang din. Wow, kakanta. Inyo. Lobat ako. Ano ba? Init eh. Dapat yun. Ano nga. May bagong silang, may bago ng buhay, bagong bansa, bagong galaw, sa bagong lipunan. Nagbabago ang lahat, tungo sa pagpunlad, at ating itanghal bagong lipunan. Yun, ganun siya. Yun. Apon Julie, pag-aralan mo ito, Apon Julie. Ako pag-aaralan ko, baka malay mo mag-trending. Wala siyang copyright, walang copyright. Ma'am Pelski, Wala salamat naman ulit ha. Gagawin kong content yun. Gagawa ako ng mga ano, yung mga upload. Mag-upload ako ng mga Covers ang ano. Di ko maabutan At live saka- mga pogi. Okay lang yan. Ano yun Apon Julie? Mamaya, baka try ko mag-live mamaya. Binuksan ko tong sasakyan kasi mainit. Initan ako sa loob. Binuksan ko yung aircon. Okay. O, diba? Net. Dins Vlog. Kumusta ka na Dins Vlog? Wala kang update ngayon ha. Luto ko sa aircon yung cellphone. Buti Apon Julie, hindi mo kasama yung mga anak mo ngayon. Tulog pa. Natulog pa? Matulog pa. Ano pa lang dito, alas 9 kaming umalis ng umaga. Tulog pa sila. Ay, nako, init na ngayon. Mainit na ngayon. Ayan. Mga ilang. Mark Ace. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Dins, pakibaba mo nga yung bahay mo, Dins. Kasi didikitan kita. Ayan, 8 million. Salamat sa 8 million dyan sa baba. 8 million. Banshee. Sige, tamsakan ko yan. Ay, nawala na si Apon Julie. Ako na lang pala mag-isa. Yan, tamsak na ako sa iyo, ano, at saka dikit. Hindi na ako mag-comment. Yan, 7 million. Shoutout sa 7 million. Ito, subscribe na rin ako dito isa. Okay. Ano oras na ba? Meron pa tayong, hintayin natin si Apon Julie, baka pwede pa. Meron pa tayong 29 minutes. Kanta mo lang tayo.
Alright, para po sa lahat. Lahat tayo'y mayroong pagkakaiba. Sa tingin pa lang ay nakikita na iba't ibang kagustuhan, ngunit isang patutunguhan. Yeah, oo. Isang araw, makasama ko mga vlogger. This. Gabay at pagmamahal ang hanap ko, pagbibigay ng halaga sa iyo. Nais kong ipakilala kung sino ka mang talaga. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Sige, patuloy. Malapit na ako na mag-end. Kung ano ang kaya mo, iba't ibang Pinoy, huwag kang matatakot. Malaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo. Kita mo ang tunay at sino ka, mayroong masama at maganda. Wala namang perfecto, basta't magpakatotoo. Hoy, hoy, hoy. Gabay at pagmamahal ang hanap ko, pagbibigay ng halaga sa iyo. Nais mong ipakilala kung sino ka mang talaga. Pinoy, ikaw ay Pinoy. Pakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Iba't ibang Pinoy, huwag kang matatakot. Malaki mo, Pinoy ako, Pinoy tayo. Talagang ganyan ang buhay, dapat ka nang masanay. Wala rin mangyayari kung nakikibagay. Ipakilala ang iyong iboto, sino kaya ang mananalo? Si Lady ba o si BBM ang mananalo? Pero ako'y BBM pa rin. Ipakita sa mundo kung ano ang kaya mo. Iba't ibang Pinoy, huwag kang matatakot. Mas malaki mo, Pinoy ako, BBM tayo. Alright, maraming salamat po sa lahat. At meron pa tayong 24 minutes. Dali lang, ipina natin si Apong Banji, kanyang premiere. Saan yung kay Banji? Next. Abang may ano pa. Dins, pakibaba mo yung bahay mo, Dins. Type mo yung kapogi, Dins. Para matagdagan yung subscriber mo. Meron kang 338, oh. Tapos yung update mo, 8 days ago. Nagpunta kami dun sa... Nagpunta kami sa Zambales. Dali, may ako. Zambales, ano si Zambales yun? Camp Roel, ano si pangalan nun? Dali, hanapin ko muna yung ano ko, title. Sa Camp Ropelio, San Felipe, Zambales Beach. Ayun. Nakaka-relax doon, sobrang relax.
Alagad ni Imon. Dean's Vlog, MLSO po, sabi ni. Ayan, Dean's Vlog, dikita mo din sila, no? Yung mga nandyan sa baba. Kasi yan yan, sure ball yan. Baka bigyan ka ng alagad ni, ni Vergara Banji, si Amon. Ayan, si Amon, si Civil BG, lowbat na ako. Ayan, Hapon Julie. Sige, Hapon Julie. Malapit na ako rin mag-end. In 23 minutes. Dahil pang kanta to. Hindi natin tong bigay na may kapal. Hindi pa nga nata-practicean to. Apong Aisa, mega shoutout Apong Aisa Perez. Ayan. Apong Aisa. Na lang. Kapangpangan song muna tayo. Kung mahal kita at bakit nagkahiwalay, sa puso ko'y di matanggap pagkat mahal kita. Ako'y mananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Miss you, Apong Aisa. Ocho kaluguran na ka, kalugurang sobra-sobra. Kasarado rin mata, kanto ng daga. Balo ng Apong kaya, napunch kaya makapagkalas. Gawin dagang daging mateko, uling ika'y lulubot ka mo. Gawin daga ujo, hanggang nating kapang tao. Naaalala ang gahamong kay saya, muling-muling bumabalik ang labis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Medyo kaluguran na ka, kalugurang sobra-sobra. Masarado rin mata, panto ng daga. Gawin dagang daging mateko, uling ika'y lulubot ka. Gawin daga ocho, hanggang nating kapang tao. Nais ko lang isugo ang iyong pagmamahal. Ako'y lalaki lamang, marunong magmahal. Kapag naaalala ang kahamong kay saya, muling bumabalik ang tabis ng pagsinta. Ako'y nananalangin na makapiling ka. Ang ibig kong sabihin, lahat ay gagawin ko. Medyo kaluguran na ka, kalugurang sobra-sobra. Kasarada rin mata, nawala na siya.
Wala yung music. Wow, may wala yung music. May auto-play ang aliwang music. Try nga natin itong bigay na may kapal. Try natin. Bigay na may kapal. Bigay na may kapal. Bigay na may kapal by DJ Bob Bob PH. Di ko naman nakalain na at di ko rin inaasahan pa na ang tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin ka nagalinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palaging laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw ang mo ng puso kong ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinintay kita ng nagay-tagal. Bigay ng may kapal, ngayong abot kamay na kita mahal. Akong ay salang NS, akong manjik. Nais ko laging kapiling ka, ayaw ko nang muling nag-iisa. Pag nandyan ka na sa piling ko, nagkaisaya. At kung anong ako'y tanggap mo na, hindi ka rin pa nagalinlangan pa. Ikaw at ako hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palaging ang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang mo, puso kong ito. Lagi na akong nagdarasal, hinintay kita na kahit tagal. Bibilo na ako, kamay na kita mahal. Wala na. Nag-automatic. Pindot ka eh. Ilan na minuto na lang tayo. Meron tayong 14 minutes para magsara ng tindahan, guys. 14 minutes. And shoutout sa ating 8 million. Shoutout sa 8 million in the house. Salamat po sa mga naka-BG. BG. May nga sanipan ko, pis sa benda ako. Apong Aisa. Pisa sa benda ako. Nakikantata mo? Ay, sandali sagli. Tuloy nga play ko.
Alright, next song. Kita nga patalastas. Cover speech. Kapakpak Kulabi. Alright. Wala nang dating pag-ibig. Sawa na ba sa aking lambing? Wala ka nang magdahilan. Bakit bigla na lang nag-iwan? Di na alam ang gagawin upang ika'y magbalik sa akin. Ginawa ko naman ang lahat. Bakit bigla na lang naghanap? Hindi magbabago pagmamahal sa iyo. Sana'y pakinggan mo. Ani Ron, gusto ka na? Puso ito. Gusto ka na, Ani Ron? Namiss kita. Tulad ng tumitigil sa pag-ikot. Pag-ibig di matatapos. Tulad ng ilog na hindi tumitigil sa pag-agos. Pag-ibig di matatapos. Miss kita, Amiron. Ng kabilang punsin. Aalay bumabalik mga panahong nasasabik. Nandilo ko sa kita ang Bible name. Malapit na ako mayari. 9 minutes. Naapanaginip. Nawala na yung tono ko. Bakit biglang nawala na ako? Pagsasamahan tila nawagin ang dating walang hanggan. Nagkaroon ng kadaksa. Wala na yung tono ko. Di magbabago mamahal sa'yo. Sana'y magbigan mo. Awin ng puso ito. Tulad ng mundong hindi tumitigil sa pag-ikot. Pag-ibig di matatapos. Tulad ng ilog na tumitigil sa pag-agos. Saan yung malalamunan? Isa lang tayo, guys. Apong Banji. Last song na tayo. Sana yung binaliwala.
Malapit na tayo matapos. In 7 minutes. Ikaw nga pala ang may-ari ng damdamin ko, minamahal ko. Pakisabi na lang na huwag ka na to kailangan ko. Sabi ng iba, talagang mahal mo siya, hayaan mo. Hayaan mo mapamahalan. Wala na. Ayan. Wala na ako ng ganang kumanta. Kapogi, sabi ni Civil BG. Salamat, Civil BG. Okay guys, malapit na tayo mag-end. In ilang minuto? 6 minutes. Ayan, magpapasalamat lang ako guys. Maraming salamat po sa lahat ng mga nandyan sa baba. At thank you so much po sa ating 8 million in the house. NF Mike Bravo, shoutout sa idol. Mega shoutout po. At alagad ni Amon, Civil BG, thank you so much. Vergara Banji, ayan, si Apong Aisa, maraming salamat Apong Aisa. Si Aniron, salamat Aniron family, ayan, salamat. Si Apong Julie Flores Fran, si Apong Renel Santos, si Ma'am Pelski Vlog, si Keda, maraming salamat si Keda sa iyong palipad. Imon, thank you very much Imon. Sa lahat po ng mga nandyan sa baba, BG, si Apong Bu, salamat Apong Bu, thank you very much. Si Kala Isla, thank you very much for pagpunta sa aking bahay. 8 million, salamat na 8 million dyan. Sa Facebook page ko, salamat kung may nakikinig dyan sa Facebook. Push mo lang yan, sabi ni NF. Okay, sige. Sige, magla-last song muna tayo. Meron pa tayong last song po na lang to. Sige. Ano ba yung kakantayin natin? Ito na lang. Para po sa lahat. Lumayo ka man sa akin at ako'y iyong liputin, masakit man sa damdamin, pilit pa rin titiisin. Mga lumipas na ligaya, ang kahapon ay pag-asa, mga pangarap na walang hanggan ay naglaho pag-minsan mo. Mahal ko mga siya ang manaroroon, dating ang puso ko'y para sa'yo. Naghihirapan ang aking damdamin, nagmamahal pa rin kayo gilid. Ngunit man kita'y hindi ko magawa, hindi pa rin ako nagbabago. Ang pag-ibig ko sa'yo ay naging kasama. Anong nalobat na yung mga kapatid? Sandaling bigaya, kung ikaw ang siyang kasama, ugot na sana ay hindi natapos pa. Wala nang naisip pag-iba, sabi ni Sibir. Sa gabi na aandala, nalulumbay pag-iwa
wala ka, ang gagawin ang inaasam. Sana'y maulit pagmamahal ko. Kung saan ka man naroroon, titik ng puso ko'y para sa'yo. Carla, may kasyarang damdamin, nagmamahal pa rin sa'yo. Okay, may nagre-request, nag-PM lang. Para po sa'yo to. Last song na talaga. Last song guys, last song. Last song para po dun sa nagre-request. Kala ko sasara na. Oo, malapit na. Last song na talaga. May mali pala to? I can swear, I can joke, I see. Ito, last talaga. O, sige. Mag-last ka? O, sige. Last song na talaga. Sige, no problem. Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling. Nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikubling. At ang saad ko ay sa iyong mga mata, at ang takot ko'y sakaling mang ika'y mawawala. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di maaasahin, di nasasaktan. Mula hanggang ngayon, ikaw at ako. Yan ang baba ng bahay, si NF Mike Bravo. Mike, bigyan kita ng banana. Sa wakas ay nahanap ko na rin ang nakikinig. Ang mga sa'yo na ika'y pupunay ng hindi na itatagpin. Ang tadhanang nahanap ko sa iyong pagmamahal at ang dulot sa pag-ibig na hindi magtatagal. At ngayon, nandyan ka na, di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di
pag-asa, di masasagdan. Naroon hanggang ngayon, ikaw at ako. Alright, dito na po nagtatapos ang aking programa. Every Monday to Sunday, ang aking pangat program every Tuesday to Saturday, guys. Dali lang, akit lang ako. Akit ko muna tong StreamYard. Maraming salamat si Bill BG, kay NF, Bravo. Bigyan sana kita ng banana, kaso malapit na rin ako magtapos. Siguro bukas, NF Mike Bravo. Bukas. Ayan, salamat sa 7 million na naka-video san. Thank you very much. May echo. Ayan, maraming salamat po sa lahat at malapit na po ayun, nagtitri, na ako. Maraming salamat sa lahat ng mga nandyan sa baba, si Bill BG, si Apong Aisa, si Apong Julie, si Koispo, si Apo Renel, si Carla, ayan, sa lahat ng mga nandyan, si Apong Banji, ayan, sa lahat ng mga naka-BG, hindi ko na kailangang isa-isahin, Apong si Koyang Blood, salamat sa Apong Koyang Blood, si Ma'am Pelski Vlog, ayan, salamat. Okay guys, in 5 minutes guys, maraming salamat po at ako'y magsasara na. Thank you so much. Long live bro, ingat. Oo, ano lang to, 3 hours lang to. Okay, maraming salamat po sa lahat. Eto, after 5 minutes guys, ako'y magsasara na po. In 5 minutes, maraming salamat. See you tomorrow or see you around. Thank you po.